Kahit hindi niyo po na itatanong, ako po ay nagtatatlong taon ng pari. At sa nagtatatlong taon kong karanasan bilang isang pari, isa sa mga naitatanong ko sa aking sarili ay, bakit kailangan mabanggit ang pangalan ng pari sa umpisa ng misa? Why do we have to be introduced before the beginning of the Mass? Sa iniisip ko, kapag ba sinabi ng commentator, please rise and let us welcome our Mass Presider, Father Jerome Roque, at ayoko yung pare, ako ba'y right there and then tatayo at aalis ng simbahan? Kapag ba sinabi ng commentator, please rise, our Mass Presider is Father Pep Bakay. Eke Boriyamo. Mako na ako. Nung ako po hindi pare, hindi ko naman habol kung sino ang magmimisa. I don't even care about the name of the priest. Ang alam ko, ako'y pumunta doon para magsimba regardless kung sino ang magmimisa. So this is a constant question in mind. At isa rin sa mga karanasan ko sa pag-i-invite ng mga speakers at saka mga facilitator ng retreat at recollection. Isa sa mga pahirapan kapag nag-i-invite ka ng lecturer or speaker, hihingi ka ng CV, curriculum vitae. Ibibigay naman nila. Kaya lang madalas, ang habilin nila kapag ibibigay yung CV, wag mo nang sabihin lahat. Pumili ka na lang. Emungan kakabit. Wag mo nang sabihin yung educational background. Wag mo nang ilagay yung mga seminars attended. Wag mo nang ilagay yung mga experiences, professional, at kung ano pang mga credentials. Speakers have their own preference on how they will be introduced. Hindi mo alam ano sasabihin mo. Well, I appreciate that it is a gesture of humility. It is a gesture of humility na do not spoil the talk. Huwag mo nang sabihin lahat tungkol sa speaker. Hayaan mong ang ito-talk o yung input ng mismong speaker ang mag-introduce sa mismong nagsasalita. Well, in today's gospel, we heard ang isang habilin mula sa ating Panginoong Hesukristo. Unti-unti siyang sumisikat. In fact, the gospel narrates to us, dumadagsa na ang napakaraming tao. At ang habol nila ay upang mapagaling nila ang kanilang mga sakit. And hindi lang mga may sakit, kundi pati ang mga inaalihan ng masamang espiritu. And there is one striking part in the gospel wherein Jesus commanded the evil spirits with this. Maigpit ng inutos karela, king era panyabyan, nung ninuya. Hinabilinan sila na wag ipagsasabi kung sino siya. Our gospel is taken from Mark. Ang ilang mga dalubhasa sa pag-aaral ng Biblia, tinatawag po itong messianic secret. And what is messianic secret? Ito daw ay isang estilo ng pagsulat na kung paano, na kung saan pinapakita nila na si Jesus ayaw muna niyang agad-agad ipa-reveal kung sino siya. Na siya nga ang tunay na tagapagligtas. Na siya nga ay ang tunay na Mesiyas. Bakit hindi agad-agad? Bakit inahabilinan siya na huwag mo nang ihayag kung sino siya? There is a purpose for this. At sabi ko nga, sa mga dalubhasa na nag-aaral sa Biblia, the purpose is, para nang sa ganon, unti-unti, gradually, yung pagpapakilala, yung pagre-reveal ni Jesus sa kung sino talaga siya. Tingnan natin. Dito sa ating ebanghelyo, ang pagkakakilala ng mga tao kay Jesus ay, He is simply a healer. Kaya nga dinadagsa siya ng mga gustong gumaling. But in fact, Jesus is more than just a healer.
He is more than just a provider. He is more than just a miracle worker. He is, in fact, the Messiah. But part of the messianic secret is, later na lang ang hayagang pagpapakilala ni Jesus sapagkat si Jesus, mayroon siyang gustong paraan na pagkakakilala sa Kanya. May gusto siyang paraan kung paano siya kilalanin ng ibang tao. And that is through the cross. Na hayagang ipapakilala ni Jesus ang Kanyang sarili bilang isang tagapagligtas na dadaan sa hirap at kamatayan. May dahilan kung bakit ayaw niya munang ipakilala ang Kanyang sarili. Ang hirap, we are most of the time subjective sa ating pagkilala sa Diyos. Nakakalimutan natin na ang Diyos may nais na paraan upang kilalanin natin siya. And so, my dear brothers and sisters, especially all of you who are joining us in this live stream Mass, perhaps it's good to ask ourselves, paano mo nakikilala ang Diyos? Sa paanong paraan mo nakikilala ang Diyos? Isa ba tayo sa mga tao sa Ebanghelyo na ang habol sa Kanya ay kagalingan ng katawan? Isa ba tayo sa mga ang habol at ang pagkilala natin sa Kanya ay para bagang ATM machine na kung oras ng pangangailangan tayo ilalapit? Siya ba'y isang kaibigan, isang pamilya, isang ama? Regardless kung ano yung pagkakakilala natin kay Jesus, sana wag natin kalimutan. Jesus has His own way of revealing Himself. And this is as a Messiah who will undergo passion, death, and resurrection. Nawa sa misa pong ito yung grasya na ating ipagdasal at hilingin. Na magkaroon tayo ng mas malalim na pangunawa, mas malalim na pagkakakilala kay Jesus sa ating buhay. At hindi sa paraan na ating gusto. Amen.